What's up guys? Kamusta kayong lahat? Ang gagawin natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-connect ng integrated amplifier gamit sa crossover at saka EQ. Tsaka gagawin din natin guys yung mga connector nya, kung anong mga connector ang kailangan doon. So stay tuned kayo guys. Sana mabigyan ko kayo ng konting idea kung paano ikabit yung mga integrated amplifier sa mga speaker na pang sub tsaka mid high. Two-way guys ang gagawin natin. Two-way na setup. Ang gagamitin natin crossover 234XL na DBX. Ang EQ naman natin 231 na DBX. Tapos gagamit tayo ng 4-channel na mixer, yung Yamaha. Kasi kadalasan yun yung mga ginagamit. So samahan nyo na ako guys. Umpisa na natin. Gagawin ko pa yung mga connector. So para makita nyo guys kung paano magkabit ng kung paano i-connect yung RCA sa XLR connection. So stay tuned lang kayo guys. Maraming salamat. Umpisa na natin. Zombie Apocalypse. Guys, gagawa muna tayo ng wire, 1 metro. Kunting idea lang to guys sa mga yung mga hindi pa kabisado yung mga connection. Yung mga first time na naghihinang, tuturo ko na rin kung paano. Gawa tayo ng 6 kasi meron naman ako dyan XLR to XLR na gawa na 6 lang guys ang gagawin natin kasi two-way lang yung setup. Gagamitin natin yung ampli doon para medyo maganda. 737 tsaka 735 na Sakura. Gawin muna natin yung connector. Matagal lang kasi gagawin yung connector guys kasi hinang-hinang pa tayo Mga ganito medyo fitix lang to kasi babagal to gawin Sa wire pala guys, meron yan, 3. Yan, ito. 1, 2, 3. Bawat wire na yan guys may kulay yan. Puti tsaka pula. So kung ang gawin nyo mono, halimbawa itong gamit nyo ganito TL, dapat mono lang yon. Ang dulo kasi niyan ganito XLR, yan, ito stereo to. So pag mono lang siya, ganitong pagkagawa niyan. Yung kulay pula, ito yung pinaka-hot nya, positive. Yung puti tsaka yung ground, pagsama mo yan pag PL gamit mo. Yan. Tandaan nyo guys, yung puti tsaka ground pagsamahin nyo. Yan. Pag ito yung dulo nya, XLR. Yan. Ito guys, yung kulay red dito sa gitna. Yan sa gitna yan ito. Gitna. Yan. So yan na guys, nakabit na natin. Yan. Sa XLR guys, may number naman yon. gawin na natin dito sa kabila.
guys, ito, yung XLR to, may number yan guys. Hanapin nyo lang dyan, harap sa kalikod, may number naman yan eh. Number 1, 3, tsaka 2. Lagyan muna natin ng hinang. Kasi guys, pag mali yung connector, yung paghinang mo sa connector, ang kabila niya na channel mahina, parang kala mo hindi pantay yung level ng setup mo. Pag may mali ka lang na hinang, kahit isa lang, iba na ang tunog ng kabila. Mahina, kahit anong gawin mo, mahina talaga pag may mali kang connection. Yung sa kabila niyan guys, tatlo talaga ang gagamitin mo dyan. Tatlo kasi stereo yan eh. Balance. Ang technique niyan guys sa paghinang, huwag masyadong makapal yung lead. Kahit manipis lang, basta yung lead lutong-luto. Sabi ng iba, makapal, mas matibay daw. Hindi yun pwede guys. Kahit maano lang, kahit di siya makapal, basta yung pagkalagay mo ng lead lutong-luto, didikit na yun siya guys. Kapit na yun. So yan siya guys. Ito tatlo na to guys, yan o. Oh. Tatlo. Yung positive niyan guys, kulay pula. Dapat yung kulay pula sa number 2 siya nakalagay. Number 2. Tapos di ba yung dulo nun, yung ground tsaka yung puti, nilagay ko sa ground. Dapat yung puti sa number 3. Tapos yung ground sa number 1. Kuha nyo guys, yung puti sa number 3, yung ground sa number 1, para stereo pa rin yung labas nya. Ayan guys, may number yan guys, 2, 3, tsaka 1. Tandaan nyo guys ha, 2, 3, 1. O yun guys, naturo ko na sa inyo. Ito lang yung isa kasi sabay pare-parehas naman yan lahat. Gawin naman natin guys ito, yung Canon guys, tsaka ito RCA. Same din guys, ganun din yung process doon. Basta tingnan nyo lang dito, may number dyan sa loob dito. Yan, may number yan dito guys sa harap. Meron dyan 1, 3, tsaka 2. Basta yung lagi, yung kulay pula sa 2. Tapos yung dito sa RCA, yung kulay pula itong sa gitna. Sa gitna. Yung 1 tsaka 3, yung ground nito. Ganun din, kaparehas din doon sa PL. So, gawin na natin. Lapit na tayo matapos guys. Isa na lang, isa. Ito kasi yung mga ginagawa na matagal gawin kasi mabusisi. Pero pag ikaw, kabisado mo na, mabilis na lang. Tapos nito, set up natin yung yung ampli at equalizer. So ito na guys, una. So, yung gagamitin natin pang integrated XLR, RCA, tsaka PL. Isa na natin guys. So, ayan na guys. Yan na yung si-set up natin. 234XS tsaka 215S na DBX. Tsaka dalawang 757 tsaka isang mixer na Yamaha 4 channel. So, bago natin i-set up yan guys, mag-shoutout muna tayo sa mga masigasig nating subscribers sa ibang bansa at dito sa Pilipinas.
So shoutout pala kay Jose Sereno, kay GC Abilino, kay Jaime Capitol, kay Christopher Maribite, Mirabiti pala, kay Sir Angelo Flores, kay Sir Robert ng Plaridel Bulacan, kay Iman Vargas. So, maraming salamat mga idol sa pag-subscribe. Kay John D. Lagman, kay Toto Mausay, kay Automotive Sports Vlog, tsaka kay Romilito Gasita ng Taiwan. Sir, maraming salamat. Ingat po kayo dyan. So, ngayon guys, umpisa na natin mag-sit up sa likod ng crossover. So, samahan nyo na ako. So, ito guys, output. Yan. Ito out guys, out. Pupunta siya ngayon guys sa ano. Ito yung lalaki. Pupunta ngayon to sa likod ng equalizer. Yan. Dito natin siya guys ilagay sa input. Yan. Lang guys ha. Itong dalawa naman guys, sa output to ng equalizer, XLR, male, female. Yan na siya guys, nakakabit na yung output. Yan, yung dalawa output. So papunta naman to guys sa yung lalaki, papunta sa input ng crossover. Yan, kabila din, kabilaan guys, left and right yan guys, left and right. Yan. Medyo mahirap guys kasi wala tayong cameraman. So ito naman yung pang mid natin guys, RCA. Ito yung dulo niya guys, babae na XLR. Yan, ito lagay natin ngayon to guys sa mid. Yan, may nakalagay naman guys. Yan o, low mid lagay natin. Ganon din sa kabila guys, high mid naman. Yan, nakalagay na guys yung pang mid natin. Yan, ito nalagay na pang mid. So ilagay natin ngayon guys yung pang bass natin. Ito, babae pa rin yan guys. Yan, sa low naman natin ilalagay. Yan, low. Yan, kabila din guys, low din. So ayan na guys, naka-set up na. Lagyan na lang natin ngayon ng speaker. So ayan na guys, nakalagay na. Yan. Yung pangbaba natin, yung pang sub natin. Bass pa lang guys, bass. Ang umaataw niyan guys, 757 yan o. Volume natin yung mid guys. Ito, kabila, volume natin. Patayin natin muna yung sub. Joe Bam Remix. Pag nakatuwi ka pala guys, ito yung setup ng ano, ng mid high tsaka yung low mid. Pares lang yan sila, kabilaan. Low mid, mid high. Yan. Dapat pag nakatuwi ka guys, dapat yung frequency mo dito sa mid high dapat mga 9.6 o di kaya 7.5. Pag 7.5 dyan. Yan. Yan yung frequency mo. Sa bass naman guys, sa low mid, ito ang frequency mo dyan, pinakamataas mo dyan kung gusto mo halimbawa patigasin mo yung bass, 140 hanggang 180 to 20, ganyan. Yan. Pero kung gusto mo medyo malambot lang, 140 ka lang. Ganon din yan sa kabila guys, yan. Saka yan. Yan. Pares lang yan, left and right. So volume na natin yung sub guys. Natin, gitna. Pa natin volume. Testing. Remix.
niyan guys, pantay pa lang yan. Wala pang ano, nakagitna lang. So, timplahin natin konti. Lagyan natin ng bass konti. Lagyan natin din ng vocal. That's high. Yan. Ganon din sa kabila. Yung pagtimpla pala guys, depende sa gusto nyo guys. Kung ano yung trip nyong timplada, pwede kayo magtimpla sa EQ. Yan. Yan lang natin. Testing lang. Super Remix. DJ Joe Bam Remix. DJ Bam. Guys, narinig nyo na. Tsaka yung mga connection guys, naturo ko na kung saan papunta. Yan. Gamit natin din guys Yamaha na 4 channel. Tapos ang pang bass natin dyan 757. Ang pang mid natin dyan 757 din. Yung dinadala pala nitong 757 guys, 18 inches na live na 1200 watts. Ito yung equalizer natin guys, DBX. Ang model niya guys yan 234 XS tsaka 215S, kulay silver. Hoy! Yan pala, shoutout pala kay Boss Locha Max TV. Ayan, Yan, ngayon Lance galing Boss. ako sa Idlib. Bumili ako ng may nag-viewers ko, nagpabili ng yung Ayos, boss. Bound to Bicol yan. Ayun, si Sir Rodney, Ito. si Sir Jerry Makaya, mga boss. Ayan si Boss Locha. Ayan. Ayun, Shoutout, mga viewers, boss. yung mga viewers ko sa sa YouTube channel ko. I-subscribe nyo rin po si Sir Jerry Makaya sa sa kanyang YouTube channel po, Jerry Makaya. So, yung mga naghanap ng mga binibili dyan na sa Magos, sa kanya kayo pumunta. Sa Ayan. kanya kayo magtanong. Ayan si Boss Locha Max. So ayun boss, nakita kami ng vlogger na si Boss Locha Max. Picture muna para pang thumbnail. Parang hindi ka mahirapang pasanin. So ayun mga boss, nakita kami ni Boss Locha Max TV. Napadaan, may binili siya ata na speaker. So maraming salamat mga boss. Dito na natin tapusin. Sana nag-enjoy kayo sa aking video. Peace.